Katorjak! Hi guys, may plan karon ni Paul. Ang among plan, i-prank si Mother Dear. Mother Fair. Dagan mga request ani. So, I hope guys you will enjoy our video dayon. I would like to say sorry kay akong personality. Lahi ra kaayo diri sa acting. Kay batid pa ni Boy, pag acting mo, kung di mo acting, why effect ka na si Mama Boy, dili na dali mo tuo. Tanaon ta dira na to masukod inyong acting. O makuha gyud ninyo ni Mama P ang iyang emotion. Karon, sorry Paul. So kung unsa may tabo sa video guys, na full consent na ako. Okay. So guys, plano na ang tanan. So I hope you enjoy and please do subscribe to our YouTube channel, share our videos, and follow our Facebook page. So, more ganap later. Torjak! Torjak! Oo ba? Ako bintas siya. Buha! Ha! Wala. Kumakalaan na naman. May signal ay. May signal mo ng panahon na. Ako galing ka ng first. Nagawin kasi. Mika mi CJ. Kaya kita kanina. Hindi mo kahilo. So, inaisa na ito guys, yo. Bakoy. Ha? Kaya ba na? Hindi mo makapaging ng Paul. Ganito ang opening ni Gapga. Kasi di pulas na ko yung Paul. Ako lang po itong ilang tao. Kano yung tayo mo naon, Paul? Kabila ng kubadlong ni mo. I-equal sa namin, i-off sa namin. Kabalo ba mo kung sa'y ni Boy karon reklamo? Di na mo ma-blame si Boy anak. E gano'n, nanganihit na direct para magtrabaho. Wala ka lang gikuyog direct para maglayo-layo lang. Ano, makabalang sa kanila sa dibuhatan niya kanina sa hotel. Sa mall. Pagkara ko ng music, be? Nga, kabalo ka lang, wala siya din natulog gabi eh. Kabalo ka lang, wala siya natulog din gabi eh. Hilil, alisa ba? Alisa ko dire? Hilil, Ikaw may alidari para makabalo ka kung saan mo na ibawaan. alisa din ba? Wala ko ilapot kung sa'yo ko. Alila, dali sa dire. Gabi na biyak kong kailidiling, Paul. Pamata na nga ni Diri Paul para mag-happy-happy lang ta. Kabalo ka Diri na natulog gabi eh. Wala ko ilapot asa siya matulog. Dali sa din ba? Ikaw may alidari para makabalo ka. Wala naman kay labot ang nag-asa siya. Narko mo na nato mga sana. Iya, magyapon ng salaw baon sa siya. Di mo nasala na to. Kunya, nakawin kasi yung Edith Paul. Ano nga diri ni Lil Ben? Nilil, dali na diri ba kinay mga tao din na oh? Kara man din siya, oy. Pay gabagyo pang kalibutan. Mabagyo yun akong gibati ron. Dali na din hiba kay. Ikaw istorya, istoryahan niya. Di man na
na ang istoryahan, kabalo na. Sige, damo istorya ko. Kabalo na nga siya, nasuko ka, kabalo na nga siya. Kung sa'yo nagtabo ka ron. Bakit naman dahil na? Paul, saan dahil mo, Paul? Basta na ako guys sa'yo, Paul. Dapat mo kay istorya o nakasay mo dito, Shen. Kay istorya ka ba? Kasi kulang lang mo communication, anak. Siyempre, nagreklamo, anak. Nga, wala lang siguro siya, gahilom lang siguro siya. Itagaw niya, wala lang siguro kay kuan, magkikay ibuhat ka nang ingon lang siya nimo. Aya pa ka mo lihok, anak ba? Dili man gud di ba kay kapila nakaliinan ni Tito Shane mo nga, Paul, kung unsay reklamo nimo, Paul, kung unsay kuan, Paul, istorya gid, Paul. Ano si Shane, wala yung kasagot. Last na anak ko yung Hindi dapat ang good mo, storya ka nila sa good programa. Pero siya magkaroon mo kuan kay namin anak. Magpapag-isa ka, di po ni sila mo. No, anak ko ni anak ato na gid si project ko ni reklamo siya rin yung ko nga good mga bata mga good. Hindi na to na makuha ni mga bata mo hindi lang siya concentrate sa kwarto niya kaya anak. Then ako giingnan si Shindy, siyempre nakuhaan siya kaya nakuhaan siya ni Boy. Anak ba? Ako siya na istorya mo na ako karong ang bot. Kasi sila school. Ano magundang? Sa mga pipulos. Ano sa? Gusto na istorya ta din ba? Ayun, ano sa may mundang Dali na sa mall, wala nabuhat ba eh. Bisang pagtanaw ni mo, wala nabuhat. Kuan na. Aw, Si Boy. may na magundang tagpo, may na magundang tapol. Ang iyahang kuan headset ko ba daw? Aw, may na diri ka masasak sa mua. Kung wala ka kasabay mong mama, diri. Okay, sila na doon mag-istorya, at least may nakita ka ng dahil ako, Ako, kapila na be, dagan ko gistorya ni Paul, Ito be. man na yung problema, gito mo nga, istorya siya para makakita. Kapila na ako gistorya niya, dong. Atong video, dong. Paluap ta, dong. Dong, magbinutan, dong. Dito naman ko nawindang, wala natulog diri gabi. Nadili na to kargo, maunsa siya sa gawas. Kaya wala siya diri natulog gabi eh. Oh, di ka mahidlat. Dahil lang sa Pasig, ito para makabalo siya kay di man siya, ako, ingon ko niya, kapila na ko na ingon ni mo Paul, kung unsay ko ano mo problema, istoryahin mo ito siya. Dili ko ganahan nga ako, kay wala ko, dili ko ka-desisyon anak, kay masin kaming duha mag-istorya na mag-istorya ko niya, unsay problema, mag-istorya ko niya. Wala magigulitugan ni mo. Dili ko mutugan kay siyempre si Paul kabalo nagudundan siya sa trabaho. Dapat aware na siya. Di mata mga bata dire. Di buta mga suwang dire. Di buta mga kwan dire. ay lang po kayo palabi. Anong best? Ano ba? Anong let's lang po ba? Kapila naman kung kubes, okay ron. Taog ka lang kasalang, kaduha, katulo lang. Lain magod po kayo sa yan side good kay diretso na po kagtuan, diretso na po kag Pwede kung mag-dito yung grabe kung ka maka-request ko pag 20 minutes and naon sa masulod sa video wala likan yung ganap puro sa montage na Pag-iilo din na sila dito, pero kaya lang yung time nga mag-CD na sila dahil o parang mag-jamming na sila. Kaya dito ko ma'am, kasagaan na lang pero sa'yo mo. Isod po, tapos mo badlo yung pag-edit na puloy kay sige pa mo diya upuan, sige pa mo upuan. hindi siguro man kung hindi siya nila sa police rin Istorya din mo siya, boy. gamit ako sa mga yun sa notero ako musuko kilong-kilong ba ito nila ito mo Kaya iiwas ko rin siya eh. Ano yung nanakaw mo? Ano yung nanakaw mo? Saan ka? Magkita, Paul! Ikaw ba? Ayaw ba? Kasi bagay mo, Paul Ano ba? mag-inana man ka? Ano mag-inana man ka? Eh, malingkod ko.
Kinahanglan mabutog mo na ani ko. Relax lang ba? Kuwan ta ba? Magdinagpo ta ba? Kay di ko ta mga bata dere. Iko okay niyo eh. May pati ko lang magdadala ninyo mong ingala. Hindi mo po di ari. Ang inyo tuyo di ari. Di biya. Hindi yan. Inyo. Pwede makaw. Sige mo. Kukunin niyo. Kita yung kapatay mo kayo. Okay, sorry, hawaan ko ba? Ang tsawon na nanin, isa kayo mag-edit na nila kuhan. Mangundang! Hindi. Kami yung istorya ko lang, binastos ko kami yung Gastos sila nga pa. ano, tubag-tubag po, samot mo unang Ila, ikaw ba yung tumutupag ang parekong istorya? sa inyo gusto. Abot ang ingon na. Plakwa na! Puto sa plakwa na! Naka ba? Dali mong gamit! Saan mo na trabaho? Di ka masaya dito, babe. Maskin pa. Pero dili. Maskin pa. Ano po ka? Hindi lang yun ang video. Pwede ako makamustorya. Lagi kayo po ba? Kita na dali, pagka mo kuhan na ita. Sige, may istorya akong ko. Ang sama na siya. Eh? Kita-kita dali. Kuhan na. Gusto ko, kalapit tayo. Isip. Ayaw na lagi na. Sakto na. Ganun na, Paul. Ayaw na lagi na nilin. Ang saman mo. Pwede naman na ninyong istoryahan. Istoryahan. Binugo lang yung istorya. Kapila mo yung magstorya, balik-balik. Mo tagsuang. Balik. Ang sama Wala na, hindi mo nga pa. Mo na hawakan ni mo karon ang mga hapak. Ang gawas lang na. Ang puno ko po ano. Sa yung kadaot na susul ko sa dati ko. Ito tanang Sa may rason yung balik ka dali. Saman. Ito tanang video ka sa lokal. Hindi, ang sama ka. Uy! Ha? Nang yung makapadungga ko. May padungga ko, be. Sila, balingkod ba? Naman mo. Pag istorya mo tarong, ano maginana man? Siya ko nang yung dito makadungo. Pag-ilog din na, oy! Tanang video ka sa lokal. Bilang. Saman mo, pag istorya mo tarong, Paul. Ano ko ikakulba? Gitarong man ka, karon ra. Ikaw may natiriring Paul. Ano sa man, ngayon balik magkatsalod? Sakitan ka, kagyapak ka? Gusto, yun lang. Pag istorya, bag tarong ba? Sa kasagid ba, yun nakapakang ginikanan dito. Yun nakapakang. Ako'y labot dong, ako'y labot. Nakinsa lang mga paramapak na ube. Oh, ako'y labot sa kunta. Hindi ako saman ka. Kapuyo, good mo? Ang saman ka, oy! Ang saman mo! Pag istorya mo tarong, be? Ayaw nang inunana. Palas mamapil. No, respeto mamapil ito. Pero ikaw, labihan na ikaw. Pag istorya mo tarong, be? Ano ka, doon din eh. Hindi mo lagi ng inaana. Di mo na masulbad ang inaana ninyo. Tama, wala naman isa. Kami naman ito eh. Yan mo! Sige na, wala akong likuan. Patay na ako na. Kukuling mo ba eh? Music ko ba niya doon? Wala kami di ba? Pulang na lang. Gidusol na ako sa kakumbago na lang. Hindi ako niya.
ah. Hapit, hapit, kulatan ni Mama.